Parang hindi ko pala na-i-record, pasaway na yan. Hindi. Naka-record na yun, tama pala yung ilalim. Hindi, ngayon lang. Waiting ko. Hindi naka-record dahil. Naka-record ko lang. Para tuloy tayo ano sa... Hi vlog! Hi vlog! Tingin ko dish garden. Ay, nakaka-picture. Gagayahin ko yan. Maganda pala sa Gagayahin ko yan. Anong po? Yung ganyang setup. Ay, Kaya sabi ni Sis Marge, daw ako, mag-jacket. Sabi ko, mainit. Tingnan hindi, mo. okay lang. Ay, okay lang. Ano ba? Layo na ng mga kulay namin sa totoong buhay. Kain na tayo. Ano akala ko, hintayin mo pa yan sa baw. Dito na ba? Ayaw nga pala. Ganda. Are you ready, people? Madapa ka. Madapa ka, ha? Kakain na tayo. Ito na. Ang ating sabaw. Wala naman masyadong nagkakamera, no? Opo, wala masyado. Parang artista yata ako. Picture ang kasi. Ate, kumakain ba kayo nito? Jeran! Wow! Luto ni Ay, Kuya. wow. Yummers. Niyan. Sinigang na manok. Grabe, parang ang magpapakainin isang musiko. Dalawa lang po kami bisita, pero tingnan niyo naman po ang kung gaano kadami yan. Dahil ano po, wala grabe. tayong gulay. Kung ano-ano na lang nakuha namin. Talbos ng kamote, tsaka sita. Wow, sarap. Sarap yan. Ganyan sa probinsya. Kung ano lang meron. Totoo yan. Kaanitanin mo, kung anihin Alam mo, mo. kahit ako naman kumari kahit ano lang available sa tindahan, yun na lang. Di ba? Yeah. Yan, kakain na tayo. Talagang. Kakain na tayo. Kain na na! Ay, mag-pray. Lord, salamat sa umagang ito at sa tanghaling ito, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa ligtas na pagbabiyahe namin papunta dito kay Sis Jel, at salamat din, Panginoon, dahil dumating kami ng maayos at ligtas, Panginoon. Lord, salamat sa mga pagkain na nasa aming harapan, Panginoon. Bendisyonan mo ito, Panginoon, at maging kalakasan ng aming lupang katawan. Salamat din, Panginoon, sa mga kamay na nagsipaghanda, Panginoon, ng mga pagkain ito, Panginoon. Ibalik mo, Panginoon, yung pagpapala, Panginoon, sa kanila, at ikaw ang patuloy na magbasbas, Panginoon, sa bawat sa amin. Sa pangalan Jesus, ang aming dalangin. Amen. Kain na na! Grabe. Grabe yung mga gutom natin. Ako din po talaga eh. Sa totoong buhay lang. Yan. Hello! Ito po para sa yan po. Kuya ang gumawa. Ang ganda, tingnan, nakaano tayo. Oo nga, mas maganda doon talaga. Dito Dapat hindi. dito, Medyo ba mo konti-konti Yan. Wow. Kain na na. Hello, kakain tayo. Ako, Ano ba mga hinanda nila sa atin, Konti lang, pasensya na kayo, hindi kami ready. Hindi kami masyadong ready. Hindi kami ready. Come to. Ito po ang kanilang hinanda ngayon. Hindi naman po masyadong marami. Meron pong tilapia, bangus, hotdog, lempo, longganisa, talong, Magkamay kami. ano to, sitaw. May tinapa. Dami. Saka ito, special may sinigang. Sinigang naman yan eh. Parang tayo dito. Ako mo ito isa. Ha? Walang alisan sa upo na. Parang diretso hanggang hapunan to Oo nga eh. May merienda pa tayo mamaya. Doon naman tayo na Rex. Hala. Dali. Sama namin kayo. Kain na po tayo. Ate, kain kayo ng kain. Dami niya na. Ate, alam ko hindi ka nagtitilapia. Kaya may bangus dyan. Ayan. Oo nga. Ikaw ate nagtitilapia. Oo, favorite ko yun. Ay. Kahit anong luto. Kabangos. Talong. Buti nga timing tayo na hindi pa ganito kalangaw. May time dito na. Yung pag nag-harvest daw kasi. Pag may nag-harvest, ang dami talaga lang. Pinaharvest ko ano. Pag kahit ano po, pag kami yung na-harvest, maano yung mga langang active. Active sila. Eh, puro isda pa to. Cute na katubo ko dito. Wala ko nga sa dulo. Alam mo ate, mas maganda doon. Yun nga. Mali yung ato yung Ganyan pa na kailangan ko, tripod yan. Alam mo, hindi tripod na yan. Saring like yan. Para kang si ate. Ganun din ginawa niya, di ba? Matuwa ako sa talong matutulang. Talong at ano. Talong at tawag dito. Yung sitaw na yan, prito ang... Mahilig kami sa pritong gulay. Pag gusto
din ito. Piniprito lang namin. Pechay. Tikman muna po natin yung tinapa nila. Talong. Nako, si Sir Hermie, sabi niya doon sa comment, parang masarap kumain dyan ang nakakamay. Naunahan mo naman. Sorry, Sir Hermie, naunahan kita sa Boodle Fight dito. Next time, sama-sama na, no, Sir Hermie. Nanggugulat ka kasi, tuloy di nakapaghanda. Puro lupa pa yung kamay ko noon, nagbubungkal ako dyan sa gilid. Mami, dyan may naghahanap po sa inyo. Sabi niya. Hindi mo din alam. Hindi po. Si Sir Hermie po kasi talagang nagpunta siyang San Rafa area. Oo. Doon sa Tapos may kaya orchid. nakadiretso na siya kasi naman natin. Hindi, malayo pa rin. Malayo. Napakalayo. Palagay niya malapit na siya kasi Oo. sunod na bayan. Oo. Hindi na siguro na ano siya. Na Nadaanan namin namin ang layo sa pa Ortiz. mula sa bayan. Ay, bebe. Sabi ni Sir Hermie, ang sakit ng pet ko, Jel. Ay ko, buti nga po, simentado na. Dati kasi rough road pa yan. Kaya nga. 3 years pa lang daw yung Ano kasi. yun, ano sila 4 years? Hindi po, nakamotor. Kaya. Hindi, medyo Dalawang matulin pag sa lang. motor. Yun nga, yun nga. Sabi ni Sis Mars, naunahan ko pa daw siya. Ay, dahil pala binideo ko natin siya. nga. Baby, stop mo nga yan. Tawagan mo si Tita May. Makiingit lang tayo. Pangina nung tinawagan ko, nasa papunta siya ng grocery yata. Ang sasakyan din. Bro, di ba sinundo ko po sila? Teka, hindi sila mawawala kasi kitang-kita ako eh. Kahit mauna ako eh. Hindi pala ako makakapag- Hindi mo ba nakita yung chat ni Aji, ate? Kinat kaya niya. Kinat mo ba? Opo. Hindi. Inat ko pa nga siya sa FB para makita niya. Ay, inat mo. Eh, nakita naman niya agad ako eh. Maaga kami nagising. Talagang mabilis lang kayo. Mabilis pa tayo daw. No? Hindi pa naman. Porte nga lang ang takbo ko eh. Kuya, ay ka lang. Tara na! Sige lang. Mamaya Dami kanin. Tara na! Sasalang ako ng ano. Naku kuya, ayaw nila tikman yung sinigang mo. Napapansin ko, ayaw Dito nila. naman kayo sa Hindi, wala ko itong lalagyan eh. Ay, ang lalagyan sa iyo eh. Sabi mo sa akin, hindi akala ko kasi ano. Grabe, ang sarap ng talong. Ay, hindi ka pwede isabaw dito. Oo, kasi ano. Huwag ka na magalit, high-blood na naman yung bansa. Ito yung supportive, di ba? Mga pinsang ko yan Serve ate na natin to mga sa layo. supportive. Nasaan na kayo na? Anong oras na sila nun? Ay, nasa bahay. San Rafael. Ano ka dito? Baka tayo dadalhin nito. Sabi ko sa kanya, Nagduda na po ba kayo? Baka tayo dadalhin nito. Dala mo na lang sa kanila pero yung papayag. So kaya kung gusto. Ay, opo, may papayang minagdyan nyo na lang. Dalawa yan, sakto tayo. Tara na, kain na tayo. Sige, maya. Nakakain ko lang eh. Kuya, pwede Kain ba tayo. magpapicture? Kuya, pwede ba magpapicture tayo? Pwede Mamagayin ko lang kay ano. Dito, Pwede ba ako dito? Paano ko lang nakita Ayan, niya? Yeah, ayos. Ayan, hindi ka kasama tuloy sa vlog. Ay, ayun, kaya hindi nakasama. Kumaway ka doon. Si Ate Okay, kaway. Ay, ba? Ay, nakita siya. Ang dami naman camera. Tama ang celebrity. Kaya masasama. Kain tayo. Umalis ko yung dami kami. Hindi sila masyadong nag-prepare. Kain. Mahihain ako. Daan ako ng daan doon. Meron pala na. Ay ka na. Kain na, tara na. May binabantay. Sila pa, oh. Gusto niya mag-live tayo? Live tayo. Ay, pwede. Pwede, Live mo. pwede. Sa kanong sa'yo. Sa page. Okay. Ay, mag-live konti kami. pa lang ano ko ha. Ay, live saan ba? Sa YouTube? Sa YouTube ba? Sa Facebook ba? Sa YouTube? Ewan ko. Pwede din Sa YouTube para may monetize. May manonood pa sa atin, hindi naman tayo prepare. Hindi naman tayo nag-ano. Eh di isa. FB na lang po para mag-boost yung following. Pwede din. Sige, pindutin mo nga ba? Ha? Sa YouTube? Hindi pa ako marunong mag-live sa YouTube. Kaya nga. Kaya nga, Sa page naman na lang na muna tayo. Sa page na lang. Bala kayo, matatanda na kayo. Bro, i-live mo nga ako sa ano. Kain tayo, sis. Sa page ko. Paalam na kayo. Sis, magla-live kami, manood ka. Bye-bye. Joy Sa page ko. Sa page daw niya. Bye! Oo, makikita niyo yung mga subo namin. Yan, mag-i-start na akong kumain. Ay, hindi pa ba ate?
Kasi nga magpapanibago na eh. Live naman eh. Hi, live. Highlight. Hi, live. Hindi ko na nga alam kung ilan nagpa-follow sa akin. Like, sa page. Ano, 600 plus. Buti ka pa ate. Kinig ko kasi kahapon eh. Hmm. Mm. Parang halos magka-anuhan lang tayo. Mas marami pa yung sayo. Sa page? Hello sa dalawang nanonood. Hello. Kain! Kain. Sana manood si Sir Hernie. Hindi ko gusto yung set ko. Ito yung... Ano ate, masarap yung sinapa. Sarap. Naku, halatang halata pag naubos yung kanin dito. Paliwanag mo may kasama ka doon. Oo. Ate, yung bangus, ikaw hindi ka kumakain ng tilapia, yun naman mahilig sa tilapia. Okay. Ubusin ko muna tong tinapa ko. Mamita Gina in the house. Yes, hello. Jig. Hello, Jig. Kain po. Kain po tayo. Hello sa... Hi, Sis Marge. Sis, i-share mo na para marami manood. Ito, sampa. Wala kasi kung load na pang YouTube eh. Bakit ba yung video mo sinusubo ko ha? May video mo kami? Hindi, iba ka ba? Ang ko po pa. Oh, Magpa-vlog na yun ako. Kaya yung una. May anin. hello. Sino ba yan? Bel Abalos? Sarap ng malamig. Janet Mangulabnan. Ay, mag-anak pinsan nito. namin. Ate Mangulabnan. Janet! Hello po. Kain! Kain po tayo. Nasugod bahay ako. Sarap. Yay, kuha mo kami. Ano, hindi ko na nababasa yun pag nandito. Tasa na nga lang. Pagkain po. Kain po. Janet Mangulabnan. Ayan si Ate Emily. Hi, Ate. Kumain. Ano sabi? Mel TV official. Hello. Hi, ate! Thank you sa ano. Siya ba nagbigay nun, ate? Thank you po sa chopsticks. Si Green Street. Hello, Green Street. Hi, Ika! Kain! Dapat sa susunod, sabay-sabay na para isang pagod. Oo. Pero masaya yun, no? Hi, Sis Belle. Kain po. Sabi na, si Bel yun eh. Kita ko yung picture eh. Crystal lang. Hello, Crystal lang. Thank you. Masarap din pala mag-live pag maraming kasi. Pag nag-iisa, parang nahihiya. Happy eating sa inyong lahat. Luna. Hi, Luna Bells. Kain. Hi. Shout out yung kausap ko. Yun yung kausap niya. Hello. Kain, Luna Bells. Hello, Luna. Abangan nyo sa mga susunod na vlog namin, ha. Mga ngayon sa mga Pinopromote na eh. nag-gain kami ng weight na 5 kilos. After ng Buddha. After ng Boodle fight, pag uwi sa bahay, nag-gain na kami ng weight. May nagmamakaawan. Huwag naman daw 5. O di ano, wag daw 5, mga 4.5. Hi, Kuya Richard. Kain. Hi, Richard. Alam ko lang Ate ngayon. Pe, Ate Pe, sa aming bakuran. Sa aming Bakuran Vlogs. Hello. Hi, Ate. Kain po. Kain. Kain. Ang dami ko talaga. Bro, tingnan mo yung pinagdaanan ko bago tayo makakain. Ang dami kong talse. Ano yan? Baka dito sa ano? Opo, sa bangus. Bangus. Ito, matalsik yan. Tapos humingi na ako ng backup. Nagluluto ako niyan, meron akong yung takip ng kaldero. Shield. Parang Yun ako sa face shield, yun lang din gamit ko. Wala pa rin akong tiwala sa face. Kailangan daw kasi kaya siya malalsik dahil sa matubig. Kaya mo siya ng towel, Parang paper towel. O kaya iaano mo siya sa arena. harina, ididi para ano. Kaya lang ayoko naman nung sa ano. Hindi siya lulutong kasi yung natural na lutong. Oo, tsaka parang malansa. Kain na! Sige lang. Kain na kayo. Kuya, mag-hello kami sa live namin. Si Kuya pa ayaw kumain. Mabibitin daw siya sa kanin. Hello po. Madami pa to. Itong side na to sa'yo. Mas siya ang mas kamukha ng ano. Ate. No, di ba no? Boy version. Michelle Awa Gresio.
Hello po, ma'am. Hello po, kain po. Grizzly, ang sarap. Kuya, ang dami pang kanin. Ayaw pa Kuya. siya Eh, kuya tuloy. Ay, kuya, matanda nga pala ako. Kaya na. Sige lang. Ate Cecil! Ate Cecil, kain po! Si Cecil, kain po. Ganun to AJ sa'yo? May mga bisita po ako eh. Huwag ka nang mahiyali ka na. Susunod na lang, Ay, sige lang. Mahihain ako eh. Nakita niyo naman sa vlog ko kung gaano siya kahiyain. Miss Marge, naunahan ka na din ni Mamita Gina. Sorry na po. Tapos nauna din si Sir Hermie. Pero may ingit si Sir Hermie. Kasi tayo nakakamay. Eh, nanggulat kasi siya eh. Kundi siya nanggulat. Makapag-prepare pa tayo. Eh di hindi na daw surprise yun. Sabi doon sa Hermie. Hindi, kung ako Next lang time. niya. Kunyari, Sabi chat niya ako. lesson lang. Pag bumibigyan ng idea. Chat niya ako, sabihin niya, pupunta ako na sabihin kay Jen. Eh sayang wala si ate Tess. Hindi ikaw mag-prepare mo. Hindi siya nangungontrata eh. Bahala siya. Hi Ate Ay! Ate Ay, hello. Pag mga ganun lang yung pangalan. Dapat kasi di ka umiinom Pag ng mahaba. marami. Hindi. Pagkabisado mo na yung pangalan, no? Basta dalawang letter si Ate Ay. Kain po Ate Ay. Kain. Punta tayo dito, ate ay, pag ano mo. Ani dito lang. Sabihin nyo. Baka ano mo yan eh. Baby oh, hi AJ daw. Sabi kita man. ilaglag sa pa ako. Hindi kita. Ganun ka. Nahihiya si AJ eh. Ano yung pagkain nilang dalawa parang di nabawasan? Kaya nga. Ate, kumakain ka ba? Makain. Marami na kaya, nandito na, palinis na nga ako eh. Ay, tama po. Sila lang, hindi po nabawasan yung pinakain natin. Sabay bunot. Gusto mo bro, di ba ibang vlogger talagang gumagastos para sa vlog? Hi, Huwag na tayong gumastos. Hi, Mamayang AJ! gabi. Bakit hindi ako kasali, Ate Marge? Kanina pa ako dito, ah! Lalagay ko din eh. Kunyari, may bago tayong pet. Ganun mo sa'yo, dali. Hain na. Naging pet yung kalabang. Hello, Ate Marge! Hoy, bakit naman ganyan? Balik mo. Balik mo sa tita-tetet mo. Yung mahaba. Haba. Ayun na naman tayo mahaba kay Mamitong Virgin eh. Mahaba Miss to. Marge, uwi ka na po dito sa Pilipinas para makompleto mo. Hello po, Jerlyn, Jerlyn Doronilla Barrios. Yun po yun yung binasa. Hello po sa classmate ni Rexy. Shout out. Romy Sarmiento. Hello. Meron na tayong Kain! Dahil dyan, pakisubscribe kami sa YouTube. subscribe niyo po kami sa YouTube ah. Romnick, pasubscribe daw! Jel Santillan, Mamita Gina. Marami sila! Madami kami. Isang barangay kami. Pati po si Marge Ako Santillan, nag-vlog. si Ay Vergara, nandyan din po. vlog nila? Kain pa. Ikaw yata ang walang nababawas dyan, si Chel eh. Ay, ako ba? Dami na, ubos na yan. Ang sarap ng itlog. Ang sarap din po nung talong. Ate, ito daw challenge. Ah. Kung nasa mystery box yung itlog na to, Ay, mamula-mula. Diba? Meron po ako nakakapali dito na bilog. Ganun na kulo. Maalat-alat. Maalat-alat. Minsan makinis, minsan magasto. Minsan po maalat. Binog naman mula-mula. Vincent. diba? Friend ko yan, si Ayen Palma. Ignacio. Armin Bautista. Hello. At least yung kakahula ko nung time na yun, nanalo pa ako ng isa. Sinunod-sunod ko na kada Shovel ka ng item. shovel. Ano? Naka-timing pa ako. Shovel nga yung huli. Hindi, Doon ako tumama. Hindi, wheelbarrow talaga yung hinisip Siyempre, ko. akala ko kasi. naman galit na galit. Kasi Hindi, kasi akala ko talaga yung pan-display lang yung nakalagay sa loob. ano kainin mo? Kailangan tinawanan yung kalaykay ko. Wala Paano na doon pala. ka siya doon sa box? Hindi, di ba may Ano pa yung wheelbarrow? May mga Iba kasi yung kalaykay eh. Di ba meron pong ano nun? maliliit Ay, may maliit din nga Akala pala. ko may nagkaroon ng mga maliit. Akala ko po, ganun lang. Hindi, yung sa wheelbarrow ako na ano. Si Sere. Tama, may lang nare-realize niya mo. Grabe yung box ni Mamita ha. Dami Hindi. naman. Yun talaga yung nasa isip ko, yung pan-display. Nung una kasi watch in the box ako, hirap na hirap ako maghanap ng Pampatulang mo lang. isisilid. Kaya ang ginawa ko, nilagay ko na lahat doon. Oo. May nagpapahinga sa tabi ko, kakain daw siya mamaya. Masarap na yung itlog. Uli. Sarap mo yung igo. Yung alat Sarap niya, yan. hindi masyadong maalat. Langis-langis. Hindi maalat yung itlog na maalat. Ay, Ken! Hello, Ken! Hello! Hi, Sis Ken!
nakikita ko na yung halaman. Salamat. Nag-deliver na ako dito. Halika, kain tayo. Oo, sarap nga eh. May papaya pa doon, titikasin natin. Parang ako na lang ang sumusubo. Hindi ate, sumisimple lang ako kasi ano eh. Binabantayan ko to baka makatulog. Binikin ate. Hintayin daw. Ah, si ate papasyal doon. Kasama na lang kami, no, sis Ken? Sama kami ha. Papasyal sa kanila? Kasusunod parang masarap mag-vlog ate na papunta tayo sa pasyalan sa DRT. Oo, tama. Opo, ang dami. Kahit doon na tayo magkita-kita sa DRT. Alam niyo po yung ano, yung Buhatin niyo ako ba? Roll natin. Feeling ko mali yun na. Hindi ano yung candle. Mahirap to, nasa tuktok na gumulong. Naku, ako nga din, na-flare ko umakit din. Katakam naman kayo kumain, Mamita Gina, samantalang ka-lunch ko lang. Hello, Joanne Sarabia, Maraming pasyalan. Laraine Gamboa, Nida Ratig. Good afternoon, Mamita Gina Pascual. Talagang kompleto po ah. And Miss Jel Santillan. Hello po. Lisa Marabeles. Hello po. Pag di pa po kayo nakaka-subscribe sa amin ha. Ate Sheila, parang tayo nga talaga yung magkapatid. Parang tapos yung suot natin, parang ano, tingnan pag biglang tingin, parang pareho. Oo nga, ito din nga kaya suot ko kala Sis Ken. siskin. Nilaban ko naman po ah. Parang mamaya pagkatapos ito, magtatanong na ako kay ate kung kapatid ko ba talaga siya. Baka ampun lang ako dahil. Maalala. Kami po talaga yung twinnie. Ano merienda natin mamaya, Kano? Kumakain pa. Kumakain pa merienda na. Nakaisip ko lang si ate Gina. Sumusubo pa lang eh. Kumakain pa. Kuya. Lumpiang tawag. Ka-stack up talaga pa dito. Wala na. Okay na po kami dito. Dito na lang kami. Dito ako nag-vlog. Ulan, tsaka kumot na. Kaya natulog para bukas. Uy, maglatag tayo dito. Pwede na pala ako dito mag-camping eh. Dito lalagay. Hoy, meron akong tent. Ay, pwede po dyan. O kaya doon. Dati nga po naglatag ako dyan pool. Diyan kami naliligo pag Dyan yun. Dyan sa street. Swimming kami. Ano Ano ate? Kukuha na ako ng tabong may tubig. Diyan na lang kayo maghugas sa tabi. Kukuha lang ako. Gusto pa po ng bibig ko pero naramdam ko nandito. Hindi. Ate Gina, alam ko kung bakit ka tumigil. Ano? Narinig mo yung lumpia. Oo nga eh. Ganda ng Gusto ko niyan. Gusto ko ng ganyan. meron ako niyan eh. Mas maliit nga lang dito. Apakadami pa pong dami pa po. Hindi, wala pang kalahati yung nakain namin. Watching from SBMA Subic. Shout out po. Hello. Sis Nida Sis, Ratig. kasya pa sa inyo yan. Teka, pakita natin. Pwede ba itong i-flip? Ayun. Pwede. Kain po. Yung- Taob, yung Mamita part- Gina, Michelle Awa, Gersho. Yung part ko ay titikman ko tong Hindi pa pala ako tapos. Hindi pa daw pala siya tapos. Ay, kasama pala yung kamay mo dito. Okay lang. Ito maganda. Ganda niya. Ay, sa ipopost ko nga dapat eh. Kain po kayo. Tayo. Hi po, pa-shout out from Taguig, Lenny Gatchalian. Hi, Hello. sis Lenny. Hello, sis Lenny. Shout out. Kain tayo. Kala ko tapos na ako eh. Ay, wala na ba tayong dahon pang gano'n? Parang nagkalaglag din. Pumunta ako sa labas, nagkalaglag yung mga dahon. May itak ka ba dyan? Oh. Ay, no, bayab. Ay, Kano managa? ay, dami po na. Sige, kuha ka. Dali. Huwag mo lang mainit ang ulo. Wala nagkakaagad eh. Ano yung kutsilyo dito? Tapos na po ako. Pasensya na ako, natagalan. Hello, Lenny. Sige po. Sige lang. Gatchel yan. Lisa Kalma. Hello. Ata. Opo. Sayang tong gulay. Mahilig ka sa gulay, ate. Hindi masyado pero masarap ito. Ayoko nung yun na lang ako hindi kinakain. O hindi ko pa natitikman. Sayang, wala nang po nga po ano. Gusto mo daw matikman yun dito? Wala. Parang may ano lang din talaga. Hindi, parang yung tangkay ng gabi. Mm-mm. So,
na po ito, tapos na po ako. Totoo na yan. Hi, Luna! Ano natin? Nanginginig po. Magpapaalam na muna tayo. Paalam muna po kami sa inyo lahat. Chichikahan muna kami, guys. Chikahan muna kami. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you! Salamat, salamat mga sis. Hanggang sa muli. Paalam.